sakit, di ako makalapit kay Mrs. Ay nalagdown ako, baka may virus daw ako. Paano ka na June, June? Ay ang akala ko makaka-score ako, ba't na-lockdown na ako? Isang buwan lang ang bakasyon ko, may quarantine pa ako. Ang COVID-19 na yan, pagdating ko sa bahay, anak ko'y kumakaway, ngunit ang masakit, di ako makalapit kay Mrs. Ay nalagdang ako, baka may virus daw ako. Paano ka na June, June? Ay ang akala ko makaka-score ako, ba't na-lockdown na? Ay binitin ako.